guys! Welcome back to my channel again. Today is Friday. So, magba-vlog tayo ngayon kasi medyo matagal-tagal na rin akong hindi nakakapag-vlog. So, yeah. Kanina umaga galing ako ng hospital kasi may pinuntahan lang doon. So, ngayon, kakauwi ko lang sa bahay at nag-grocery ako. Pumunta ako ng Filipino store kanina. So, quick haul tayo guys at kung ano yung mga pinamili natin doon sa sa Filipino shop kasi may bisita akong pupunta dito, yung mga friends ko, magde-dinner sila dito tapos magsi-sleep over din. So mamaya while watching TV, so mag kami snacks. So namakyaw ng ng mga chicheria. So ito yung mga pinamili ko guys. So, ayan guys, ito yung mga pinamili ko kanina sa sa Filipino store, kung ano-ano lang, yung mga chichirya. Yan. Snack namin while watching movies mamayang gabi. Tsaka bumili na rin ako ng pancit canton, magic flakes, meron din akong Argentina na meatloaf. At saka mamaya kasi magsisigang ako ng yung ulo ng salmon. So ito gagamitin ko to mamaya. Hindi naman namin uubusin lahat yan, pero kung feel nilang ubusin, feel namin ubusin, so why not? So meron din pala akong dito, yung uulamin namin mamaya sa aming dinner. So I have a squid here. I'm gonna grill it later sa oven. Yan, i-grill ko yan. Mukha lang siyang maliit, pero malalaki yan. And I also have tulingan. Ewan ko kung ano yung English ng tulingan. Basta tulingan to. Yan. I-grill ko rin yan. At saka meron din akong dito. Yung ulo ng salmon, guys. Ito. Ito yung ko sa isisigang ko yan mamaya with kangkong. So, yan lang yung food namin later. So, yeah. Yun lang yung mga pinamili ko kanina, guys. At saka, mamaya na ako magluto ng aming dinner kasi, pa naman, maaga pa naman. So, mag-ano muna ako, mag-edit kasi meron ako mga ilang videos dito na hindi ko talaga siya inedit kasi parang medyo tinatamad din at saka meron ding inaasikaso for personal life, personal matter. So ngayon, medyo chill muna tayo at saka mag-edit. So, yeah. Stay tuned. Please don't forget to subscribe to my channel and please click the notification bell para updated kayo sa mga susunod na videos ko. So, yeah. Samahan niyo ako mag-chill muna, guys. Time check. Alas 6 lang ng gabi. So, lulutuin na natin yung ating tulingan. I-grill lang natin siya. But, unfortunately, hindi makapunta yung isang friend ko dito. Ewan ko lang yung isa kasi hindi pa nag-reply. Kasi ang pangit ng panahon ngayon, guys. So, sobrang ulan. Kaya, ito yung weather namin dito. Ang pangit. Yan, maulan siya. Hindi niyo makikita pero ang pangit talaga ng panahon ngayon. Sobrang dilim. Yan.
So, tayo lang ang kakain. But tomorrow, still I have some visitors again, some other group of friend. So, makakain pa rin nila yung tulingan na niluto ko. So, ito yung ginawa ko sa tulingan. Ayan. Pinudburan ko lang siya ng asin. Hindi ko na siya nilagyan ng kamatis at saka sibuyas sa tiyan niya. Kasi mamaya gagawa din naman ako ng sausawan. So, yeah. Nandito na yung isa. Kasi nga, diba, dalawa yung niluto. So, lulutuin ko na lang since na lulutuin din naman bukas. So, bukas na lang din ako magsisigang ng aking salmon. Yeah. Ay, saka napadami yung asin. So, ilalagay na natin to sa ating oven. Ito na. So, siguro lulutuin lang natin yan ng mga 1 hour and then 15 minutes. Ayun na yung ating, grilled tulingan, guys. Sinugbang tulingan kung sa Bisaya. Ayan. So, kain tayo. Meron na rin akong dyan. Leftover ko lang na yan na rice. Hindi na ako nagluto kasi hindi matutuloy yung dalawang friend ko. Kasi nga sobrang ulan dito ngayon sa Hong Kong. So, anyways, meron nga pala akong dito, kamatis at saka sibuyas. At saka yung sausawan ko is dato puti. Naglagay na rin ako ng kandila dyan para hindi masyadong maamoy. So, kain tayo, guys. Ang sarap magkamay. Saluhan niyo ko. Kain, guys. Sarap magkamay. Ayan. I-try natin itong Oh, sarap. Mainit-init pa siya. Hindi siya mag-focus. Sarap ng ating sausawan. Toyo na may kamatis at saka sibuyas. Ayan. Rice is life. Mega love, shout out nga po pala sa mga walang sawang sumusuporta kay Simple Dims HK. Thank you po. Kahit na medyo nawala din ako ng ilang weeks sa pag-upload. Yun. Andyan pa rin sila. Thank you so much. Hulog kayo ng langit sa akin, guys. Sobrang thank you talaga. Salamat sa mga suporta nyo. Bigyan pa kayo ng maraming blessings ni God. Sarap. Nawala ang ko, guys, ang aking diet. Dahil sa sinugbang tulingan. So after nito is lang akong mag-chill ulit, manonood ng Netflix. Kasi ako lang naman ang mag-isa dito sa bahay. Kasi yung partner ko is wala siya dito. And ayan na nga, guys. Tapos na akong kumain mag-isa. So, yan. Yan lang yung nakuha ko sa sa isang isda. So, meron pa kaming kakainin bukas. At saka bukas ko na lang din lulutuin yung iba pa mga putahe. And, yeah.
That's it for today's video, guys. So, yeah, I'm alone sa bahay kasi walang kasama. Supposed to be may kasama. Kaso, hindi natuloy dahil sa masamang panahon. So, yeah, I'm gonna spend my night time again alone here. So, yeah, that's it for today's video, guys. Sana magustuhan nyo yung ating vlog for today. Wala masyadong ganap kasi na-cancel yung ating mga bisita. But, yeah, thank you for watching, guys. Please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell para updated kayo sa mga upcoming videos ko. And see you in my next vlog. Happy weekend! Bye!